Tiniyak naman po ng Department of Agrarian Reform na may matatag na mapagkukunan ng patubig po ang nasa 429 hektaryang lupain na mga agrarian reform beneficiaries sa bayan po ng Asingan dahil sa isinasaayos na sinapog communal irrigation system. Madalas problemahin po noon ng mga magsasaka ang pagtagas po ng tubig mula sa irigasyon dahil gawa lamang ito sa lupa. Dahilan ng rehabilitasyon nito ang pagiging sementado. Nasa 80 ARBs mula po sa iba't ibang barangay ang makikinabang sa naturang proyekto. Umaasa naman ang tanggapan na makakatulong sa pagpapataas ng ani ng mga magsasaka ang bagong irrigation system sa bayan ng Asingan. IFM News. IFM News. IFM News.